Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido! Diego! Diego! Go, Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Nicole Ayala, Nicole Ayala, Nicole Ayala, Nicole Ayala. Shoutout sa lahat ng mga kabisya nating mabilis maapektuhan sa mga iba't ibang klase ng balita. Kaya nga sinasabi natin na it's really important na i-filter po natin kung ano po yung napapanood natin, kung ano po yung mga sites na pinupuntahan natin, ano yung mga pinakikinggan natin. Kasi hindi natin alam na ito palang parang ini-insert or ini-ingest natin sa katawan natin. Meron palang hindi masyadong magandang effect sa atin. For example, kung lagi ka nanonood ng mga violent, 'di ba? Ang hindi mo alam sa puso mo parang nagiging normal na sa iyo ang violence, 'di ba? So, let's learn to filter. Para katulad ng as you grow older, kapag tumatanda po tayo, matutunan na po nating piliin yung mga taong sinasamahan natin. Alam mo, dati meron akong isang kaibigan na hindi ko magets yung kanyang mantra o paniniwala sa buhay. Excuse me muna sa mga kaibigan, ha? Pag-uusapan muna namin. Pasensya na po, chichismisin lang po namin kayo, ha? Teka lang. So, ang sabi niya noon, hindi ako nakikipagkaibigan sa mga taong walang ambag sa buhay ko. So, kung wala rin lang naman siyang iaambag sa buhay ko, bakit ko siya i-friend? Or bakit ko siya pag-aaksayahan ng panahon? O ba't ko kailangan maging mabait sa kanya? O tama ba? Ba't ko siya bibigyan ng time, effort, and all? Nung una, parang ginudge ko siya dun sa sinabi niya yun eh. Parang, grabe naman, pipiliin lang yung mga gustong samahan. Yung meron lang siyang pakinabang. Ang pangit kasi pakinggan eh. Alam mo naman kapag ang salita ay Tagalog, pag Pinoy kasi yung term, 'di ba? Parang napaka medyo may kagat may lalim eh. May kurot, may lalim, may kagat talaga siya. So, pag narinig mo yung salitang nakikipagkaibigan lang ako sa taong may pakinabang sa akin. Parang ang pangit niya for me initially. Parang inisip ko, ang pangit naman pakinggan. So kung wala kang pakinabang, hindi ka magiging kaibigan. Di ba? Parang ganun yung nasa utak ko. Ginudge ko siya as a judger. Ganon. Tapos na-realize ko, oo nga din naman, tama. Bakit ka mag-aalaw ng mga toxic na tao sa buhay mo? Bakit ka magpapasok ng mga tao o mga kung sino man sa buhay mo na ang bigay sa'yo problema? Bakit nga naman? Kung pwede mo naman kahit papaano, piliin, sino nga ba yung merong magiging ambag sa buhay ko? Ayan. Ang dapat siguro nating matutunan para at least mas malinaw yan na marunong tayong mag-discern sa mga bagay-bagay. Piliin. Pero hindi lang yung ay wala kang ambag sa buhay ko. So, ayoko rin sa'yo, di ba? Nakipagkaibigan pa rin tayo. Siyempre, titingnan mo. Correct. Ito ba ay nakakatulong sa buhay ko, pagkatao ko? Pag hindi, layo na. Kaya yung level ng pagkakilala natin, pwedeng hindi pumunta sa malalim na pagkakaibigan. Pwedeng sakto lang, kilala ko siya. Ganyan. Kaya, kilala ko siya. Ayos lang, di ba? Hindi yung talaga masasabi mong kaibigan mo siya. Or meron din kasi mga tao na halimbawa, okay sila eh. Kasi ipiniplease ka nila. Tapos, meron para sila mga hidden agenda na pag naging friend ko to si Nicole Ayala, bibentahan ko ng longganisa, ng tapang kabayo, tapang usa. Kasi madali siya ma-scam. At lahat na po yun, nabili ko na po. Just to confirm.
Yung example ni Diego Bandido. Just to confirm, lahat po yun nabili ko na. Ayan, may mga pag nakita mo na red flag, that's the time na dahil wala tong ambag dito makakatulong sa buhay tama. ko. Lalong-lalo na kung hindi lang basta red flag, toxic. Yan, Parang lason. Ang toxic po, ang toxins ay lason. Correct. So kung lason po ito, bakit po natin i-allow na magsistay sa ating buhay, 'di ba? Pero ang nakakalungkot lang na pangyayari, Jegs, kahit na gusto nating pwede nating i-filter yung mga pwede nating maging kaibigan. Choice naman natin yun. Minsan lang talaga hindi natin na-filter yung mga news na nag-a-appear sa ating timeline. Totoo. And alam mo, kaming mag-asawa, grabe talaga yung pagiging affected namin sa nakaraang nangyari nung weekend tungkol sa dalawang magkaibang insidente ng concerning yung mga sasakyan. 'Di ba? Na nakakalungkot merong nawala ng magulang, meron ding nawala ng anak. 'Di ba? Hindi ano talaga siya. Yun, lalo pag sobrang bigat niya talaga, promise. POV, pag ikaw ay isang magulang. Ako sa totoo lang, hindi ko pinapanood yung video na kumakalat ngayon na yung tatay umiiyak. Correct, anak ko yan. Hindi ko siya pinanood. Hindi ko rin siya pinapanood. Alam mo ba kanina, nag-message siya kay asawa ko, affected talaga ako, ganyan. Tapos nag-send ng video. Sabi ko talaga sa kanya, bakit mo sinend? Bakit mo sinend? Iwas na nga. Iwas na talaga ako kasi pwede kong, pag may nakita kasi ako, lalagpasan ko, hindi dahil sa wala akong pakialam. Kung hindi ko nga masyadong pinapanood yung detalyadong version ng mga videos na kumakalat. Kasi, di ba, sa mundo kasi po ng social media, hindi mo na ma-filter or hindi mo na mapipigilan yung mga tao pag nag-video sila at mag-post. Correct. Hindi katulad nung araw, dahil wala naman pong cellphone ng mga tao, ang tanging lang pwede mong makitaan ng news about yung mga ganyan, aksidente, yung mga insidenteng kung ano man, through the mainstream. Sa TV. Na binablur. Kailangan, ang turo pa nga sa akin ng mga pinsan ko para daw makita mo, nung batang 80s and 90s, para daw makita mo yung mga binablur na mga tao, yung t-shirt daw na puti, ilalagay mo daw sa mukha mo. Lalagay mo daw sa mukha mo, tapos makikita mo daw yung bliner na tao o yung bliner na eksena, makikita mo daw. Kasi doon ganon. Ngayon hindi na mo na ma-filter. Like yung nangyari sa SCTEX, merong maaring sa mga news, yung mga major na mga networks o kaya yung mga talagang legit na mga sources, makikita mo naka-filter tapos merong mga disclaimer, ganyan. Pero yung mga dumadaan, ayan, sa feed mo. Sa feed, yung mga dumadaan, raw kasi, raw talaga siya. Hindi mo talaga mapigil. At minsan, yan pa yung mas nagte-trending. So, ako yung sinabi ko talaga, kasi iwas nga ako, kasi nung nalaman ko nga yun, talagang apektado talaga ako ng bongga. Tapos itong asawa ko, nag-send. Diba? Tapos sabi ko, bakit mo sinend? Tapos ang sagot niya lang is, para lang, isa lang din itong reminder for us una to stay humble, grateful. And para sa akin, hindi lang yun, kundi it's also a reminder for us to talagang let's hug each other a little more. Correct. Hindi yung kaopisina mong crush mo, ha? Yung you give your love and show your love. Hindi tomorrow, kundi today. Correct. Kasi nobody really knows the day nor the hour. Unimaginable talaga. Hindi ko nga maisip kung anong klase yung pinagdadaanan ng mga naiwan. Sabi ko nga kay Jegs nung nag-uusap kami kahapon, ang pinakamahirap at masaklap dito talaga yung mga taong naiwan. Kasi yung mga umalis na at yumao na, hindi naman natin talaga alam kung saan ang kumbaga kung eternal life or kung heaven, di wala na sila talagang problema. Yun talaga yun. Wala na silang kakaharapin. Yung mga naiiwan, yun talaga yung pinakamasaklap. Dito na rin din talaga. Kung minsan mapapatanong ka na rin din na bakit hinahayaan ng Panginoon ni Lord na mangyari ito. Well, yun yung consequence kasi, kung minsan yung ripple effect ng kasalanan, nung kasalanan, may mga nadadamay talaga na inosente. Ayun na nga. Yun yung masaklap yung sa driver, di ba, ng bus na sabihin natin sa kanyang kasalanan, may mga madadamay talaga na inosente. Meron. So yun yung sinasabi po natin na let's do our very best to always do good.
Kasi para walang mga nadadamay na mga inosente. Oo. Tapos, alam mo yung ang dami nang tumatakbo sa isip ko. Naalala ko kung paano nakakakuha ng lisensya yung iba sa Pilipinas na ganun lang kasimple, ganun lang kadali. Ang kwento ng iba, may sagot na yung exam. Di ba may mga ganun so ibig sabihin, hindi talaga lahat ng mga nagmamaneho ay qualified na magmaneho. Di ba? Correct. Yung mga ganun, ang dahil saklap talaga. andun pa rin tayo yung mga fixer, hindi pa rin nawawala. Hindi nawawala yan. Oo, yung paggamit na lang nga ng ultimo na mga signal light, hindi nagagawa ko minsan. Kasi paano? Hindi alam. Oo. Hindi alam kung, di ba for example, isa daw no? Hindi rin sigurado. Hindi, ang tagal ko na kasi hindi namamaneho. Di ba parang basic para sa atin na kapag malakas yung ulan, tapos tayo yung nagmamaneho, anong ginagawa natin? Pinepress natin yung nag-hazard. hazard. Which is mali. Mali po yun. Bakit siya mali? Diego Bandido, sabihin mo! Kasi syempre, hindi mo alam kung saan direksyon ko, kung kakaliwa ka, kung kan. Buksan mo lang yung headlight mo. Yan, and diba? then gagamitin mo pa rin yung signal light. Correct. Kasi kung lahat po tayo sa gitna ng matinding pag-ulan, lahat po tayo naka-hazard. Tapos hindi, yung visibility nga natin is close to zero o hirap tayo na magmaneho. Paano natin malalaman kung kakaliwa o kakanan yung mga sasakyan na nasa paligid natin kung lahat sila naka-hazard? Correct. So yun, and I think madami ang may hindi alam nun eh. Nakikita mo kaagad sa kalsada. Basic. Ang iniisip kasi nila, emergency. Mag-slow down kayo. Totoo naman eh. Pag may naka-hazard, ibig sabihin, it's an emergency. Mag-slow down ka. Kaya nga, hazard ang tawag. Kaya nga hazard, diba? Pero pag nagmamaneho, walang way para malaman kung kakaliwa ka o kakanan. Ayan, so nakahasad ka, bigla kang kumanan, hindi alam na nasa likod. Mas delikado, disgrasya. mas delikado siya. And yung mga ganyang basic and natututunan kapag ka talagang inaral po natin bago tayo mabigyan ng lisensya, 'di ba? Yung mga ganong klase mga eksena, alam mo, ang dami mo na naiisip na sino ba talaga ang may kasalanan. Pero kuminsan ang nakakalungkot lang din kuminsan, 'di ba, sa mga naging biktima, sinisisi nila yung Panginoon, yung Diyos. Na, Lord, bakit mo hinayaan to? Pero yun kasi ang nangyari na may ripple effect talaga yung kasalanan. May nadadamay. Pero hindi naman ibig sabihin, halimbawa, yung bata na nawala, hindi naman ibig sabihin, nawala siya, apunta siya sa impyerno. Hindi eh. Kasi we will be judged according sa kung ano yung sa heart natin. At dahil inosente siya, alam na nagsaslide na siya sa mga rainbow sa tabi ng mga angels. Wala na siyang problema. Hindi niya nahaharapin ng kahit anong klaseng bashing in her entire life. But you know, hindi mo pwedeng ipaliwanag yan dun sa namatayan eh. Na, alam mo, meron akong isang kakilala, isang kaibigan na namatayan ng anak, na sa kanya ko talaga fully na understand na hindi mo pwedeng sabihin okay lang yan. Kasi hindi siya okay. Hindi talaga. Totoo siya eh. Parang katulad lang yan. Ganito, simplehan lang po natin. Nadapa ka, nagkasugat ka ng matindi, tinamaan yung mukha mo, tapos ang sasabihin sa'yo, okay lang yan. Diba? Sugatan ka. Hindi siya okay. Hindi talaga siya okay. Tsaka mahirap talaga siya. Hindi maiintindihan ng tao na nasa ATM yung gusto mong ipaintindi sa kanya. Correct, hindi. Minsan ang kailangan lang ng mga taong ganyan na nagmo-mourn o kaya nag-grieve or yung dumadaan. Minsan kailangan lang din nila ng may iiyakan. Kung di mo rin lang naman alam kung anong sasabihin mo, shut up! Diba? Wag mo na lang sabihin kasi minsan, sa halip na makatulong ka, mas makadagdag ka. Kaya, kasi may time na parang ini-invalidate mo yung nararamdaman nila eh. Totoo. Yung sasabihin mong okay lang, hindi okay mo, wala ng anak. Lilipas lang din yung hindi ganon. Hindi ganon. Alam mo dati, nung nagkasakit yung anak ko, hindi ko makakalimutan na sinabi sa akin ng isang tao na talagang dun ko na-realize na habang dinadaanan ko tong struggle ko sa anak ko na may sakit siya, which she survived, by the way, kung di niyo lang po alam. Sabi ko talaga, mag-aalis talaga ako sa social media. Kasi may mga tao talaga na, hindi man lang nila iniisip yung pinagdadaanan mo. So for example, may isa na nagsabi, alam mo, ganyan din yung sakit nung kakilala ko, namatay. Ganon!
Paano mo sinabi na yun sa akin, Jex? Alam mo yun, ako nanay na hindi ko alam kung mabubuhay o hindi yung anak ko. Tapos biglang, yung wala lang, yung sinabi niya lang na, alam mo, kumbaga parang yung tono niya naman concern. Pero yung sinasabi niya, hindi nakatulong. Kaya let's be careful dun sa mga may pinagdadaanan ng mga matitindi. Baka hindi po nakakatulong yung mga sinasabi. Kalmahan mo lang. Kaya may mga tao na hindi ka magtataka na wala silang Facebook. Kagaya ako, may mga churchmates ako na hindi sila talaga nag-Facebook. Kasi alam nila na it's makakagulo noise. lang, noise lang para sa kanila. Meron silang messenger lang meron kasi to communicate. Pero yung iba wala kasi it's all noise. And nakakainggit kung tutuusin. 'Di ba? Yung mga taong ganyan na walang social media account in a way kasi unaffected. Correct. Nonchalant. Oo. Diba? Mas Di ko focus alam sila sa life nila, sa kung anong pwedeng gawin at maayos. What is actually happening. Yes. Oras natin mga kabisyo, it is now 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1